o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Para sa pinatatag na edukasyon sa Pilipinas at patuloy na balik eskwela at paglabas, estudyante, magpa-booster na. Sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Todo Pito, 7 healthy habits na go! Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Ngunit sa Pilipinas, marami pa rin ang hindi nakakakain ng tama at hindi sapat ang ehersisyo. 2 sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay kulang sa timbang, habang 1 sa 10 bata naman ang sobra sa timbang at obese. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Para tayo'y manatiling malusog sa anumang edad, sundin ang mga tips na to. Gumalaw ng 30 to 60 minutes kada araw. Tangkilikin ang active transport tulad ng pagbibisikleta at paglalakad. O gumawa ng mga aktibong gawain tulad ng paglilinis ng bahay. Kumain ng healthy at iwasan ang mga pagkaing mataas sa asukal, asin at taba. Ugaliin ang pagbasa at pagsuri ng mga food labels. Iwasan ang mga inuming mataas sa asukal tulad ng soft drinks at uminom ng di bababa sa 8 baso ng tubig kada araw. Pag naghahanap ka ng Narito na tayo sa ating ulat sa COVID-19 portion dito sa Ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency. At para sa ating ulat sa COVID-19, makakasama natin ngayon for the healthcare utilization rate, si Ms. Hainen Dal, Health Program Officer 2 for Health Facility Development Unit ng DOH Bicol CHC. For the COVID-19 updates, makakasama natin si Mr. Ken Noy, the Nurse 5, ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Bicol CHD. At for COVID-19 vaccination updates, si Ms. Twinkle Lorillan, National Immunization Program, Regional Nurse Coordinator, Family Health Cluster ng DOH Bicol CHD. At for the Q&A, makakasama natin si Dr. Desiree Briseño, National Immunization Program, NIB Regional Medical Coordinator, Family Health Cluster ng DOH Bicol CHD. Hindi na po natin patatagalan at kunin na po natin ang linya ni Ms. Hailin Dal para sa ating healthcare utilization rate. Magandang umaga po. Welcome po sa ating ulat sa COVID-19. Yan. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa ating programang Ulat sa COVID-19. Ako po ay mag-uulat ukol sa healthcare utilization rate as of October 2, 2022. Ang healthcare utilization rate report ay based po sa mga inputs ng mga hospitals natin sa DOH Data Collect Dashboard or Tracker. Sa kabuuan, ang mga ospital sa Bicol Region ay nakapaglaan ng 891 COVID beds at 105 dito ang nagamit, katumbas ng 11.8% utilization. Ito po ay nasa low risk based sa category risk. Samantala, sa 77 COVID ICU beds na ilaan, 6 beds nito ang nagamit, katumbas ng 7.8%. At sa 109 mechanical ventilators, 5 nito ang nagamit, katumbas ng 4.6% utilization rate. Ang susunod naman ay ang healthcare utilization rate ng COVID-19 reference hospitals po natin dito sa Bicol Region.
Ang Bicol Medical Center ay nakapaglaan ng 108 COVID beds at 26 dito ang nagamit katumbas ng 24.1% utilization rate. Samantala, sa 18 COVID ICU beds na nailaan, 4 nito ang nagamit katumbas ng 22.2% at sa 38 mechanical ventilators, 4 nito ang nagamit katumbas ng 10.5% utilization rate. Ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, sila po ay nakapaglaan ng 63 COVID beds at 9 dito ang nagamit katumbas ng 14.3% utilization rate. Samantala, wala naman na italang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilators for COVID cases. Ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly known as BRTTH, ay nakapaglaan ng 95 COVID beds at 9 dito ang nagamit katumbas ng 9.5% utilization rate. Samantala, sa 20 COVID ICU beds na ilaan, 2 beds nito ang nagamit katumbas ng 10%. At sa 43 mechanical ventilators, isa nito ang nagamit katumbas ng 2.3% utilization rate. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rates sa mga probinsya ng Bicol Region. Ang Albay ay nakapaglaan ng 12 COVID beds at wala po ditong nagamit. Wala din pong nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Camarines Norte, sila po ay nakapaglaan ng 117 COVID beds at 21 dito ang nagamit katumbas ng 17.9% utilization rate. Samantala, wala naman na italang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilators for COVID cases. Ang Camarines Sur ay nakapaglaan ng 21 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang Catanduanes, sila po ay nakapaglaan ng 64 COVID beds at isa dito ang naggamit katumbas ng 1.6% utilization rate. Samantala, wala naman na italang paggamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilators for COVID cases. Ang Masbate ay nakapaglaan ng 8 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang Sorsogon, sila po ay nakapaglaan ng 46 COVID beds at 3 dito ang nagamit katumbas ng 6.5% utilization rate. So ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga lungsod ng Bicol Region. Wala pong naitalang paggamit sa COVID beds, including mechanical ventilators ng mga lungsod ng Ligao at Iriga. Legazpi City, sila po ay nakapaglaan ng 54 COVID beds at 3 dito ang nagamit katumbas ng 5.6% utilization rate. Wala din pong nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Tabaco City, sila po ay nakapaglaan ng 37 COVID beds at 8 dito ang nagamit katumbas ng 21.6% utilization rate. Ang Naga City, sila po ay nakapaglaan ng 73 COVID beds at 3 dito ang nagamit katumbas ng 4.1% utilization rate. Wala din pong nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Masbate City, sila po ay nakapaglaan ng 36 COVID beds at 4 dito ang nagamit katumbas ng 11.1% utilization rate. Wala din pong nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. Ang Sorsogon City, sila po ay nakapaglaan ng 80 COVID beds at 18 dito ang nagamit katumbas ng 22.5% utilization rate. Wala din po nagamit sa kanilang dedicated ICU beds at mechanical ventilator for COVID cases. So yun lamang po para sa healthcare utilization rate. Again, as of October 2, 2022. Again, this is Ms. Highland Dal, Health Program Officer 2 ng DOH Bicol CHD Health Facility Development Unit. Maraming salamat po. Back to you po, Sir Marlon. Maraming salamat po Miss Hainindal para sa ating healthcare utilization rate update mababa pa rin ang ng mga nagagamit na mga facilities natin para sa COVID-19 as reported ni Miss Hainindal ng DOH Bicol CHD. And pumunta naman po tayo sa COVID-19 updates for the week with Mr. Ken Noida, Nurse 5 ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Magandang umaga po, Sir Ken. Go ahead. Good morning, sir. Good morning po sa lahat. Bali po sa araw na to, bibigay po tayo ng update hinggil sa mga bagong kaso ng COVID-19. Paon lang po ng cam.
Okay. Okay, go ahead. Uh-huh. Yes, Sir Ken, may video ka po diyan? Pa-on lang po. Wait lang. Nawala si Sir Ken. Abangan po natin ano, sandit lang po kasi baka nagkaroon ng konti. Nawala si Sir Ken. Okay, standby lang po ano. Alamin natin yung update for the past week no, sa COVID-19. Hello sir, good morning. Okay na Yes, po go ba yung ahead. sound and ating video? Sound pa lang po. Okay sir. What about this one sir? Okay na po ba? Wala. Okay na, okay na. Okay na, sir. Okay na. Go ahead, please. What about po etong PowerPoint natin sir? Nakikita na Okay po na ba po, dyan sa sir. Okay screen? na po, sir. Right. Okay na po. So we would like to start po our update regarding po sa COVID-19 cases for morbidity week number 39, and that is from September 25 to October 1, 2022. So in this particular period, September 25 to October 1, 2022, we were able to record 211 new cases of COVID-19 here in the Bicol region. Comparing it from last week, morbidity week number 38, na last week meron 278. So the daily average cases for this morbidity week is 30. And nakita po natin na bahagyang nag-decrease ito ng around 24% decrease as compared sa mga kaso ng last week ng morbidity week number 38. And we were also able to record new severe and critical cases na meron pong 5 na individual ang naipaabot sa amin na nag-severe and critical. Samantalang for the verified deaths naman ho ay merong 2 na kaso ng mga namatay hinggil sa COVID-19 noong September 25 to October 1, 2022. Proceeding now to the next slide, here we can see the cases reported for the province of Albay, wherein may 40 individuals po ang mga naitala dito sa ating province sa Albay. Topping on the list is Legazpi City, which is merong 14 new cases for this week. Sa Daraga naman ay merong 10, sa Tabaco City may 5, Kamalig, Malilipot, and Pulangi ay may tigda 2, samantalang naman ho ay meron tayong tig-isa mula sa Bakakay, Ginobatan, Ligaw, Piodoran, at saka ang Tiwi, Albay. For the province of Camarines Norte naman, sir, ay meron po tayong 14 new cases na naitala for morbidity week number 39. And ang 14 na yan, kinabibilangan po ng 7 mula sa Daet, 3 mula sa Paracale, 2 mula sa Labo, at tig-isa naman sa Basod at saka sa Mercedes. Pumunta naman ho tayo sa province of Camarines Sur kung saan mayroong 103 individuals ang mga nag-positive sa RT-PCR. At kinabibilangan po ito ng 44 mula sa Naga City, 8 mula sa Cabusao, sa Pili naman ay may 7 bagong kaso, sa Iriga, 6, sa Nabua, 4, at tigtatatlo ang Bato, Kanakman, at saka ang Lagunoy. Samantalang ang mga babanggitin ko naman ng mga munisipyo ay may tigdadalawa, at eto ang Balatan, Bombon, Buhi, Bula, Gainsa, Libmanan, Milaor, at saka ang Minalabak. At eto naman po yung mga munisipyo na merong mga tig-isang kaso na naitala noong September 25 to October 1, at eto ang mga sumusunod: Calabanga, Caramoan, Garchitorena, Goa, Magarao, Pamplona, San Fernando, Tigaon, at saka ang Tinambak. Dumako naman ho tayo sa province of Catanduanes kung saan may 14 new cases for this period. At kinabibilangan po ng 7 mula sa Birac, 4 mula sa Caramoran, at 3 mula sa San Andres.
Another island province ng Bicol, ito ay ang province of Masbate na kung saan may 8 na new COVID-19 cases from September 25 to October 1, 2022. And out of these 8, 4 of which ay galing sa Claveria at tig-isa naman ho ang Aroroy, Baleno, Kataingan at saka ang San Pascual. For the province of Sorsogon, COVID-19 cases for September 25 to October 1 or tinatawag natin na morbidity week number 39 ay merong 32 new cases. Out of the 32, 16 po dyan are from Sorsogon City, 5 mula sa Bulan, tigdadalawa ang Irosin at saka ang Huban. Samantalang ang mga babanggiting kong munisipyo mula sa Sorsogon Province ay may tig-isa na new case. At ito ay ang Bulusan, Kasiguran, Castilla, Gubat, Magallanes, Matnog at saka ang Santa Magdalena. So out of this, wala naman po nag-positive from other province na nandito sa or other regions na nandito sa Bicol, and kaya nagtotal po siya ng 211 new cases for the week. Ito naman po yung mga total number of cumulative cases na po ng COVID-19 here in the Bicol region. Simula po ito ng unang naitala ang kaso ng Bicol noong March 2020 hanggang sa present reporting period natin, which is October 2. So maabot na po ng 63,992 individuals from Bicol region ang mga nag-positive sa COVID-19. Nandito naman po yung mga reported recoveries natin na kung saan po total of 59,374 or 92.78% of our cases have been tagged as recovered. Okay. Nandito naman po yung ating reported deaths for the entire Bicol region ay meron pong 2,640 individuals ang nawala ng buhay because of COVID-19. Simula po ito ng March 2020 hanggang sa kasalukuyang pagtatala. O ang case fatality rate natin sa buong Bicol region ay nasa 4.13%. So meron pa po tayong active cases na kailangan pong i-update ng ating mga kasamahan mula sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit at saka mga taga-City Epidemiology Surveillance Unit na kung saan po database po namin ay meron pang 1,978 that needs to be updated. However, rest assured po na ito po ay for recording concerns na kinakailangan ma-reconcile din, kaya po may ongoing reconciliation activity na ginagawa ang COVID-19 team dito sa amin together with our deployed disease surveillance officers na nasa field. So kinakailangan on a daily basis, they will be updating us of the recovered cases ng kanilang munisipyo, ng kanilang probinsya na hawak at saka ang mga syudad na kung saan may deployed DSOs tayo. So yan lamang po, Sir Marlon, yung ating update hinggil sa COVID-19 cases from September 25 to October 1, 2022. Maraming salamat and good morning po sa inyong lahat. Thank you very much, Sir Ken Noida, sa report na yan. Updates po naman sa COVID-19, ulat sa COVID-19. At meron tayong 211 lang na cases ng COVID-19 compared to last week, the previous week, 278. At papunta po naman tayo sa ito na vaccination updates natin, COVID-19 vaccination updates with Miss Twinkle Lorilla. Magandang umaga po, Miss Twinkle. Please come in. Magandang umaga po, Sir Marlon, and sa ating po mga listeners na sa ulat sa COVID-19. So I will be now presenting po yung ating COVID-19 vaccination coverage po. So let me share po my slide. So here po, nakikita nyo naman po yung ating presentation. Sige. Sige po. Paki-present po kasi wala pang appear. Okay. Nagsi-share po ng data si Ayan na po. Ayan na. Okay po. So ito po yung ating COVID-19 vaccination coverage po for October 1, 2022 as of 6 a.m. So sa buong people po, ang ating po coverage
coverage po for the Bicol region with at least one dose po ay 91.92%. That is equivalent po sa 3,919,600 per appropriated individuals. At ang ating total doses administered po ay 7,419,227. Therefore po, for the region, sa ating pong target ng for the population po, ang fully vaccinated na po ay 84.20%. Now po, for the overall accomplishment ng provinces, for Albay, we have 94.36%. For Camarines Norte po, 81.79%. Camarines Sur, 94.53%. Sa Camarines Sur, 111.66%. Masbate, 85.67%. And Sorsogon po, 90.58%. For the fully vaccinated naman po na coverage per province, nangunguna pa rin po ang province of Catanduanes with 107.86% fully vaccinated. For Camarines Sur po, 82.56%. Sorsogon, 82.45%. Albay, 80%. Samantalang below 75% pa po ang Camarines Norte with 74.2% and Masbate na 73.05%. For the fully vaccinated of our cities naman po, halos lahat po ay nasa 90% and above na. Legazpi City po with 115.35%. Masbate City, 100%. Naga City, 100%. Sorsogon City po, 96.40%. Tabaco City, 96.95%. Iriga City, 93.76%. And Bicol, 85.55%. For the priority groups naman po, for the frontline health workers, first dose po, 144,107. At yung ating with one dose coverage po ay 188.80% and the fully vaccinated is 177.80%. Sa atin naman po mga 8 who are senior citizens, ating with at least one dose coverage po ay nasa 68.43% and ating fully vaccinated ay 65.69%. So, baba pa din po ang ating coverage for senior citizens. Sana po matulungan tayo na convince ang ating mga lolo na magpabakuna na po against COVID-19. For the individuals with comorbidity naman po, 91.7% ang fully vaccinated na. Total to 17 years old po, 112.49%. For 5 to 11-year-old naman po ay 34.97%. For the others po, 92.95%. And the grand total po natin sa region for the fully vaccinated, 84.20%. Yan po ay makikita natin ang mga data dito po sa link na naka-flash po sa ating mga screen. So far po, yan lamang po para sa latest update natin sa ating COVID-19 vaccination as of today, October 2, 2022. Back to you po, Sir Mario. Okay, thank you very much po, ma'am, Miss Tinkel Lurilla for the vaccination updates natin, Okay, so thank you so much po, Ma'am Twinkle. Puntahan na po natin si Dr. Desiree Briseño, para po sa ating mga Q&A, mga katanungan. Pabatiin muna natin si Dr. Desiree. Magandang umaga po, Dr. Desiree. Wala pa si Ma. Hello, Doc. Hello, Doc. Okay. Sige. Okay. Kapay ata si Doc. Sige. Antay-antayin na lang po natin, si Doc Briseño, Yan na ba? Yan na? Okay, sige. Pangabang lang po, para sa ating Q&A.
Tungkol ito sa updates in the recently conducted SVD. Kung successful, alamin natin kung successful ang naging resulta nito, ano? And of course, SVD, yung simultaneous vaccination day, di ba? Okay, tapos yung guidelines for the administration ng ating third booster, no? O kung how many months yung interval after the second dose ng first series, no? Sige, andyan na ba si Dr. Desiree? Wala pa. Sige, hintayin lang po natin si Dr. Desiree Bresenio ng National Immunization Program NIP Regional Medical Coordinator. Sige. Pumasok ba si Dr. Si Dr. Fulbert? Wala pa? Wala pa. Sige lang. Okay, standby lang tayo Baka hinintay natin, ano? Si Doc Bresenio. Konti lang naman to. Tapos, meron tayong guest mamaya, no? Si Doc, isa din na doktor. Si Dr. Giliego, no? Sige, we hope na hindi kaulangan. Oo. Aramdaman baga na napaka-very busy ining duwa na iniho. Okay, so in the meantime, na nag-alat-halat kita kay Dr. Bresenio. Ito po announcement para sa ating mga phone pots daw po. Phone pots. So sige, patawagan na lang. Tawagan na lang siguro, no? Sige. Sige. Pabigay na lang po ng number, ano. In the meantime, sa sa Legazpi City ay merong ongoing ngayon, yung vaccination, no? Ito po ay ang vaccination ngayon. Punta na sa Pinas Lakas, bakunahan laban sa COVID-19 sa lungsod ng Legazpi, maging protektado. Dapat bakunado tayo, dapat kompletong first and second dose series at booster shots. Punta na ngayon, October 3, na simula 9 a.m. hanggang 4 p.m. No? Sa mga susunod na lugar, Legazpi City Convention Center, Airport Road, Legazpi City at City Health Office Conference Room, City Hall Compound. May Pedia Pfizer para sa first and second dose sa mga batang edad 5 to 11 years old. Meron ding Pfizer para sa first and second dose sa mga edad 12 to 17 years old, pati sa mga first dose booster. Available din ang bakunang Pfizer at Sinovac para sa first dose at second dose, maging first and second booster dose. Pwede ring magpabakuna ng Pfizer at Sinovac sa mga sumusunod na mga malls: SM City Mall, Legazpi, Yashano Mall, Asiala Mall, Gaisano Mall, LCC Mall, Legazpi. Bukas din ang bakunahan sa Legazpi City Public Market at Albay Public Market. Okay? So, ang bakunahan sa lungsod ng Legazpi, pinangasiwa ng City Health Office sa pamuno ni multi-awarded Dr. Fulbert Giliego bilang team leader. Kasama din sina Dr. Sonny Merioles. Kasama rin ang Team Gomez, Team Ami, Team PNP, Team Rose, Team Dr. Paran, at of course, Team Dr. Merioles. Yan po naman ang mga vaccination schedule sa lungsod ng Legazpi, today, October 3. Kaya magpabakuna na para sa siguradong proteksyon, laban sa COVID-19. Meron pa po tayong COVID, kaya wag po tayong wag po nating hahayaan na tayo ay magkaroon ng COVID-19 at lumala ang kalagayan natin, di ba? Kaya magpabakuna na po. First yung first dose, second dose, at saka yung sa booster shots, okay? All right. Yan po naman ang ating ating COVID-19 updates or announcement dito sa lungsod ng Legazpi. Pwede rin magpa-announce yung sa ibang mga lugar, Message lang po ang PIA Bicol. Okay, yan si Dr. Bresenio. Okay, magandang umaga sa iyo, Dr. Bresenio. Good morning po. Wait lang. Okay, go. Opo. Okay. Yan, naririnig ko na po kayo. Magandang umaga muli, Doktora. Ano po? Sorry po. Magandang umaga uli po. Magandang umaga po ulit, Sir Marlon.
Dito na lang. Umaga din po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin. Dito na lang po tayo sa telepono. Updates po on the recently conducted SVD. Successful ba ang ating naging resulta po ng SVD, Doktora? Yes, opo, very successful po yung naging sa booster at sa ano din po sa mga senior citizen kahit pa paano po kahit nahihirapan na po tayo. Kasi, Maas po itong nakaraan pong SVD. Ay, okay. Very good. Magandang balita po yan, Doktora, ano? Yes po, sir. Yes. Nakakataba din po ng puso dahil para tuloy-tuloy na ang ating po namang baka mamaya hindi na tayo mag-face mask, baka pwede na. Anyway, okay. Pangalawa pong katanungan natin dito ay meron bang guidelines for the administration of third booster po? If so, ilang pong buwan yung interval after the second dose ng booster? Wow, so parang excited na po tayo sa third booster. Oo nga eh. Okay. Nagulat po ako sa tanong. So, pero so far po kasi, ngayon po wala pa po nilalabas na guidelines para po sa third booster. So, nakakatuwa naman po na naghahanap na po tayo ng third booster. Oo nga eh. So, wala pa tayong guidelines. So, para Wala Sige. pa po, sir. Okay. So, Kasi so far po, sa ngayon po baga sir, ang ano po natin, ang binibigyan pa lang po natin ng second booster po ay hindi pa naman po ang buong yung buong population po ng lahat po ng ng age group. So sa ngayon po kasi pili pa lang po yung binibigyan. So maaari po ang susunod po na guideline na lumabas ay yung magiging na po ang lahat po ng priority groups. Opo, tama naman. Sige. Alright, thank you so much for that response, Doktora. Kung mayroon pang increase or is there an increase sa mga nabakunahan daw po, na senior citizens? Otherwise, ano po ang next step po ng DOH? Kasi isa din ito sa mga focus natin itong mga kapatid natin ng mga senior citizens, ano po Yes, kung otherwise daw po kung ano ang next step ng DOH kung hindi naman tumaas yung bakunahan sa mga seniors? Opo. So far po, Sir Marlon, tapos po yung natin, yung mga nabakunahan sa mga senior citizens, ito pong nakaraan ng SPD. So, ang ganda po ngayon na gawin ay ipatuloy po natin yung setting-based approach po natin, ang yung paglapit po ng mga bakuna sa atin pong mga senior citizens. So, lalo na po yung mga hindi na po nakakalabas, yung mga bedridden po, o kaya yung mga wala pong pamasahe or hindi na po nakakapaglakad po talaga ng maayos para makapunta po sa vaccination site. Siyempre po, priority po natin na mabigyan po sila ng proteksyon dahil sila po yung mga vulnerable population po natin. Ayun, sige. Alright, so Doktora, wala na tayo masyadong katanungan dito. Take home message na lang po para sa ating mga kababayan. Okay, so syempre po, ako po ay patuloy po nananawagan po sa aking kapwa mga Bicolano na magpabakuna na po tayo, magpa-booster na po kung wala pa pong booster, yung mga hindi pa po nakakakuha ng kahit isang bakuna, mag-avail na po tayo ng mga bakuna dahil hindi po natin alam kung hanggang kailan lamang po ito libre, hanggang kailan lamang po ito ipoprovide ng gobyerno. So, samantalahin na po natin na mag-avail po nito. So, syempre, para po mapataas din po natin ang ating wall of immunity, yung tinatawag po nating herd immunity para maprotektahan po yung lahat ng mga hindi pa pwedeng makakuha ng bakuna. Dapat po palakasin po natin ang ating wall of immunity. So, tayo po ay magpabakuna na po lahat. So, maraming salamat po, Sir Marlon. Yeah, maraming salamat po, Doktora, and sa inyo pong lahat dyan sa DOH, kay Director, regards po, mabuhay po kayo. Maraming salamat po, ingat po lagi. Thank you po. Bye-bye. Okay, ma'am. Thank you very much, Doktora. Yan po naman, ang sa ating mga impormasyon ulat sa COVID-19. Mula po naman sa DOH Bicol CHD. Kami po naman ay magbabalik